Guys, welcome to my mini vlog. So for today's video, i-introduce ko lang po sa inyo yung aming pinakabagong unit, which is the VIVO Y31. So without further ado, let's start. So I can learn how to love. Ako nga pala si Rafaela Ranyosa, VIVO Product Specialist from Bicol. We have our VIVO Y31 box. Ayan, sealed pa po siya. So, let's unbox it now. Ayan. So, be careful lang guys. Alisin na natin yung plastic. And then, pagbukas ng ating box, ayan, makikita natin dito yung sa pangmaliit na box. So, nandito sa kanyang loob yung free jelly case, and then yung kanyang SIM injector, and then the warranty card. So, nandun sa maliit na box yung mga warranty card, SIM injector, and the jelly case. Next is yung smartphone. So, we have the ocean blue. Ayan, ito yung kanyang IMEI. And then, wow. So, trendy. So, premium ng kanyang design. Ayan, guys. So, yan yung laman ng kanyang box. Ayan, type C, and then the charger. So, si VIVO Y31 ay may tatlo lang siyang highlights. Iisa-isahin natin yang i-discuss. Yes, si VIVO Y31 ay naka-Qualcomm Snapdragon 662 na po. And take note, naka-game mode pa po siya at meron na siyang multi-turbo. So, hindi na may interrupt ang inyong gaming experience at mas mai-enjoy nyo pa ang paglalaro ng inyong mga mobile games. Yes! Let's play one more. Last, si VIVO Y31 ay naka 8GB of RAM plus 128GB of internal storage na take note na expandable up to 1TB. Si VIVO Y31 din po ang pinakaunang I think VIVO smartphone na siyang i-expand up to 1TB. Ito din yung maganda kay VIVO Y31. Ay naka 5,000 mAh of battery. So, pwede kayo maglaro up to 10 hours non-stop gaming experience na ito. So, bukod sa naka 5,000 mAh battery na si VIVO Y31, ito pa po ay naka 18 watts plus charge. So, hindi na kayo maghihintay ng up to 3 hours para lang ma-full ang inyong battery or smartphone. So, in less than 60 minutes, meron na po kayong 70% battery charge. Sobrang bilis. So, pagdating naman sa photography, meron na pong 48 megapixel rear camera si VIVO Y31 plus 2 megapixel for bokeh effect and then another 2 megapixel for super macro. So, ang maganda dito sa photography ni VIVO Y31 is meron na din po siyang super night mode. Super night filters para mas maganda yung ating mga picture sa gabi. And then, ang maganda dito is good for vlogging na din siya.
pwede na natin siyang magamit sa ating mga vlogs kung mahilig naman tayo doon. So, meron na din siyang EIS anti-shake. Itong EIS anti-shake ni VIVO Y31, nare-reduce nito yung mga shakiness and it prevents blurriness para kapag nag-video tayo gamit ito is mas stable na yung mga subject. Like ganito, stable yung nagsasalita, wala siyang mga blurriness, and hindi siya masyadong shaky. So, si VIVO Y31 ay meron na siyang 6.58 inches Halo Full View display. So, ilang inches na lang, 2 inches na lang, 7 inches na siya. So, na-imagine nyo ba na kung gaano kalaki ang ating VIVO Y31? So, ganyan na po kalaki ang screen ni VIVO Y31. Mas mai-enjoy nyo na ang paglalaro ng mga mobile games, panonood ng movies, kasi mas malaki na yung screen ni VIVO Y31. And ang maganda dito ay mas trendy na ang kanyang fingerprint scanning kasi siya po ay naka side mounted fingerprint. Yes, mas trendy na ang kanyang design. So, mas madali nyo na siyang maa-unlock kasi naka side mounted fingerprint na siya. So, si VIVO Y31 ay naka 3D slim curve body design. So, sobrang nipis na din niya. Ang nipis niya is 8.38mm. So, sobrang nipis na din po ni VIVO Y31. So, meron tayong dalawang kulay na available kay VIVO Y31. Ang ating ocean blue and ang ating racing blue. So, si VIVO Y31, pwede po kayong mag-avail sa mga pinakamalapit na VIVO store sa inyong lugar. Nagkakahalaga lang po ng 12,999. So, visit lang po kayo sa mga pinakamalapit na VIVO store sa inyong lugar kung gusto nyong maka-avail ng aming pinakabagong unit, which is the VIVO Y31. Thank you for watching. Don't forget to heart and share this video. See ya!